Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Basura sa C5 at Bypass Road sa Milaor, tambak pa rin. Kapulisan sa Naga, araw-araw nagsasagawa ng dry firing exercises. At guro at nurse na dating beneficiary ng SPES program ng Kamsurpeso, nagbahagi ng kanilang success story. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patuloy umanong nadaragdagan ang mga basurang itinatapon sa C5 at Bypass Road sa Milaor, Camarines Sur. Barangay Council ng Balagbag magsasampa ng kaso sa mga mapapatunayang nagtatapon ng basura sa lugar. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Napansin ng mga residente at motorista ang pagdami ng basura sa gilid ng C5 at Bypass Road sa bayan ng Milaor, Camarines Sur na nagdudulot ng masangsang na amoy sa mga dumadaan. Ayon sa mga residente, nang mailabas sa CSN ang tambak na basura sa lugar ay agad na nagsagawa ng clearing operation. Ngunit ilang araw lang ay bumulaga sa kanila ang tambak na basura sa naturang lugar. Napakalinis sir, napakaganda at dami nagja-jogging, dami nagbabiking. Maganda po talaga, kaya lang po sa ngayon kung bakit napuno ng basura dun sa dulo. Kasi lahat po yan talaga dito, ang daming nagdadayo para mag-jogging. Tapos mga biking po. Kaya talaga maganda po talaga ito. At saka parang ginanapan po ito ng Miss Milaor, yung nag-modeling sila dito. Ayon sa ilang residente at motorista, nalulungkot sila sa tuwing dumaraan sa naturang lugar dahil sa nagkalat na basura. Aniya, hindi lang ito nakakasira sa tanawin, kundi nagdudulot din ng panganib sa mga dumaraan. Malungkot po kasi ang baho, lalo na po nung isang araw nagsusunog. Sinusunog po, mabaho po yun, lalo na pag mga diaper. Okay lang po kung mga damo-damo ang sinusunog. Okay lang po, pero pag mga basura na po talagang pag diaper, mabaho po talaga yan. Kaya parang hindi na po nakakaanya niyang maglakad dito. Kaya yung iba po, doon na sa kabila talaga. Yung bagong bypass po doon diretso. Doon na po nagja-jogging yung iba dito. Nabawasan po dahil ang dami talagang basura. Inabutan ng CSN ang nakamotorsiklong ito na nagtatapon ng basura. Napag-alaman na mula pa sa bayan ng San Fernando ang motoristang nagtatapon ng basura. Sa panayam ng CSN kay Barangay Kagawad Vilma Cabase ng Barangay Balagbag, nagsasagawa naman ng buwan-buwan na clean-up drive ang barangay upang linisin ang mga basura sa Bypass Road. Nagpapatupad din sila ng mahigpit na kampanya laban sa mga nagtatapon ng basura sa kanilang lugar. Ngunit laking pagtataka nito na may mga nagtatapon pa rin ng basura sa lugar. Every month po kami naggagawa ng barangay road clearing ng barangay namin. Kaya nagtataka nga kami sir kung bakit palaging may basura doon. Ginagawa naman po namin ang action yan. Tapos ngayon mayroon na naman. Diba nung isang malinis na po yun, wala nang basura. Nung namin, marami na naman basura. Posibleng sampahan ng Barangay Council ng Balagbag ang sino mang mapapatunayan o mahuhuli na nagtatapon ng basura sa Bypass Road. Sa lahat po ng nagtatapon ng basura. Pag nahuli talaga namin kayo dito po sa aming barangay, sa sakop ng Barangay Balagbag, na nagtatapon ng basura dyan sa gilid ng kalsada, lalong-lalo na po dyan sa Bypass Road at C4. Pag nahuli po namin kayo, kasasampan talaga namin kayo ng kaso. Hindi po magdadalawang isip ang barangay namin, lalong-lalo na po sa bagong pamumuno ng aming barangay kapitan. Mahalaga umano ang partisipasyon ng bawat mamamayan upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng kanilang kapaligiran. Hinikayat ng otoridad ang mga residente na maging responsable sa pagtatapon ng basura upang maiwasan ang ganitong sitwasyon. Eli Balbin, CSN. Araw-araw nagsasagawa ng dry firing exercises ang mga pulis sa Naga City na layong mapaigting pa ang disiplina at mas maasa ang kapulisan sa paggamit ng baril sa oras ng pangailangan. Narito ang ulat. Araw-araw nagsasagawa ng dry firing exercises ang mga kapulisan ng Naga City Police Office bilang bahagi ng pagpapalakas ng kakayahan ng bawat pulis sa paggamit ng baril.
Kasunod ng inilabas na mandato ni PNP Chief General Nicolas Torre III na dapat nakatuon sa tamang paggamit ng baril at disiplina sa sarili ng mga gumagamit nito. Itong tinatawag nating dry fire, importante ito kasi hindi naman lahat kailangan pumutok. Parang ano lang ito practice ng reflexes, yung ating muscle memory. May mga specialized trainings tayo, yung nabanggit kahapon ng ating Chief CICADO, si Lieutenant Colonel Chester P. Pumar, yung tinatawag nating close quarter battle o yung CQB. Importante ito lalo sa SWAT na nagre-responde sa mga high risk na insidente. Dito naman sa atin, as part ng training, yung ginagawa ng dry fire para mabilis tayo makapag-react. Lalo yung insidente, kailangan talaga gumamit ng baril. So, hindi naman lahat ng responde natin, gumagamit tayo ng baril kasi meron din naman tayong trained naman tayo dun sa pagkikipag-usap sa mga tawag sa suspects o kaya kung nagkakaroon ng kaguluhan. Ayon kay Sargento Aguilon, epektibo ang paraan ng dry firing exercises upang mapabuti ang kakayahan ng mga pulis sa paggamit ng kanilang armas ng walang aktwal na bala. Ang ganitong klaseng pagsasanay ay bahagi ng mas malawak na programa ng PNP upang mapanatili ang mataas na antas ng kahandaan at seguridad sa mga komunidad sa Naga City at sa buong Camarines Sur. Inihayag din ng opisyal na magpapatuloy ang regular na pagsasanay upang mapahusay ang serbisyo at proteksyon na maibibigay sa publiko. Mula dito sa Naga City, Eli Balbin, CSN. Sumailalim sa Incident Command System Course ang mga alkalde sa iba't ibang bayan at lungsod sa Camarines Sur. Kaugnay pa rin ang month-long celebration ng National Disaster Resilience Month. Pagpapalakas sa disaster response ng mga LGU. Layunin ng aktibidad. May ulat si Regine Bue. Nagtipon-tipon sa digital transformation sa Capitol Complex ang mga alkalde mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa Camarines Sur para sa Incident Command System Executive Course. Kaugnay ito ng pakikisa ng Provincial Government ng Camarines Sur sa ilalim ng paumuno ni Governor Elry Villafarte sa National Disaster Resilience Month. Pinangunahan ang aktibidad ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamamagitan ng Emergency Disaster Risk Reduction and Management Office o EDMERO Camarines Sur, katuwang ang Department of the Interior and Local Government o DILG Camarines Sur. Dinaluhan ito ng 28 sa 36 na mga alkalde mula sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan. Kabilang si Iriga City Mayor Rex Oliva. Ayon kay Mayor Oliva, mahalaga ang ganitong aktibidad para sa mga local chief executives, lalo na sa mga bagong halal sa pwesto, upang kanilang maunawaan ang mga responsibilidad sa panahon ng sakuna at kalamidad. Dagdag pa niya, maging ang mga veterano sa serbisyo ay nakikinabang din dito bilang isang refresher course upang mas lumawak pa ang kaalaman at kakayahan sa pagtugon sa mga emergency. We are being mandated to prepare for any and all form of calamities, kaya dapat aram ta kung ano ang gigibuhon ta. With this tool, ang Incident Command System is a tool, this is a mechanism o maaraman ta kung ano ang mga dapat gibuhon ta, lalong-lalo na ang mga local chief executive dahil sinda ang responsible official, sinda ang dapat sa pagplano pa lang, sa pag-respond, saka itong post-assessment, pati na kung may mga relief operation na gigibuhon, dapat aram po ini kang local chief executive. Kaya ini po, dakulang tabang ini sa muya, kaya we are expressing our profound gratitude sa provincial government of Camarines Sur, kay Governor Elray, through the EDMERO, na iyo pong nagsagibo. Iyo ang nag-sponsor kang nasabing Executive Command System, Executive Course dahil madadagdagan ang samuyang technical know-how. We will be more knowledgeable on the duties and responsibilities of a local chief executive being the responsible of official whenever calamities or disaster occur. Naikonekta rin ni Mayor Oliva ang naging epekto ng matinding pagwaha sa kanilang lungsod kamakailan. Ay niya agad itong na-aksyonan dahil sa mabilis na koordinasyon at pagtutulungan ng bawat sektor. Sa ngayon, may mga hakbang na silang ginagawa upang mas mapabuti pa ang kahandaan at maiwasan ng parehong insidente.
Ang ginibutang measure tulos, nag-hire kita ng 100 na mga mostly IPs na talagang nagdi-dredge ngunyan kung mahiling po nindo sa kasentruan na talagang ginigibo, talagang sisirong sinda sa mga kanal and ginagamitan sa tuyang mga heavy equipments. In fact, ngunyan na hapon po may meeting kami with the DPWH and the NIA, National Irrigation Administration personnel para pag-ulayan dahil dapat aram miman ano ba ang mga drainage canal na dapat maintained kang NIA and ito man mga damaged portion kang irrigation canal being maintained by NIA kung ano ang mga dalian na mga remedyo ninda mo duman, i-rehabilitate dapat ninda dahil contributory factor po iyan sa pagbaha sa sentrong area. Ayon naman sa Edmero Camarines Sur at DILG Camarines Sur, ang ganitong aktibidad ay isang regular na inisyatibo na kailangang isagawa tuwing may bagong administrasyon. Layunin nitong palalimin pa ang kaalaman ng mga local chief executive sa wastong pagpaplano, pagresponde sa anumang uri ng sakuna o insidente. Inot na inot, requirement ini sa ng DILG para sa inda na mag-attend ng araw kayo ng training. Pangduwa, so knowledge na makukuha nila ligdi. Nakakatabang ini para sa management ninda ng disaster sa diri nindang lugar. Mayor daw po ang responsible person na pagdating ng bagyo, ano man na sakuna, ikaw ang dapat. Pero tinuturo po dyan kasi hindi lang hindi lang yung ICS, hindi lang yung EOC, lahat po tinuturo na lahat na nandun pa rin po paano mag-delegate, ano yung mangbubuin mong mga cluster, etc. We just assume last January, pero po short period lang, 6 months, tuwa po kami sa provincial government of Camarines Sur. Yes, nag-assume kami na dati pa si Governor Luigi, pinalitan na po ngayon si Gov. El Reyna. Napakalaki po ng suporta ng PG, specifically sa DILG. Ano po, napakagaang dalhin. Kasi nga po yun, hindi pa namin sinasabi, nagkakandak na kaagad. Kailangan pa sana namin i-remind, pwede bang ganito? Pero hindi na po kailangan. Yun ang kagandahan po ng Provincial Government of Camarines Sur. Bukod sa pagiging handa, binigyang diin din ng DILG na mahalagang dumalo sa mga ganitong pagsasanay dahil ito ay may kaakibat na puntos. Bukod sa pagiging handa, binigyan din ng DILG na mahalagang dumalo sa mga ganitong pagsasanay dahil ito ay may kaakibat na puntos sa ilalim ng Seal of Good Local Governance o SGLG na isa sa mga batayan sa pagbibigay ng pagkilala sa mahusay na pamahalaan ng mga lokal na pamahalaan. Regine Boy, CSN. Bumano sa 1.5% ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing produkto sa Bicol Region nitong Hunyo. Mababang presyo ng bigas, isa sa mga may malaking ambag sa pagbagal ng inflation sa rehiyon. May ulat si Darlene Lastrulio. Patuloy ang pagbaba ng inflation rate sa rehiyong Bicol ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Mula sa 4.6% noong Hunyo 2024, bumaba ito sa 2.2% nitong Mayo 2025 at lalo pang bumaba sa 1.5% ngayong Hunyo 2025. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbaba ng inflation rate ay ang patuloy na implementasyon ng 20 pesos rice program na sinimula nitong Hunyo sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon at Camarines Norte. Ayon kay Anilyn Baleza, Information Officer ng DAPili, ang programa ay nakatuon muna sa mga minimum wage earners sa pakikipagtulungan sa DOLE, FDI at NFA. Yung Benteng Bigas Mura na program po natin is still ongoing. So for minimum wage earners po muna yung na-roll out natin mula nung June. Sa Albay na-roll out siya nung June 13. So 500 na minimum wage earners from LCC Incorporated yung beneficiaries nito. And sa Sorsogon, nakapag-roll out na din tayo in Income Norte as well as in Catanduanes po. And patuloy po yung rollout natin ng minimum wage earners. In collaboration po pala ito with the Department of Labor and Employment, FTI, and National Food Authority.
Ikinatuwa naman ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas. Ayon kay Baleza, mas lumuwag ang kanilang budget at tumaas ang purchasing power ng mga consumer. Our consumers are very happy about that. So, kumbaga tumaas din yung kanilang purchasing power. Especially for minimum wage earners, malaking bagay na din po yun sa kanila na may 20 pesos worth na bigas silang na-enjoy for their families. And especially ngayon na nagsimula na ulit yung pasukan, di ba? So, mas mataas din talaga yung demand for rice. Nagpaalala rin si Baleza sa publiko na maging mapanuri sa kalidad ng bigas at iwasang magsayang ng pagkain. Make sure na yung rice, lahat naman ng rice na available sa market natin is dumadaan naman sa tamang process. So, let's just ensure na sufficient yung rice natin and huwag tayong magsayang ng bigas. Lagi namin yan na ina-advocate sa DA na bawat butil ng palay mahalaga. So there are families na talagang nagsasuffer from hunger. So pahalagahan natin yung bawat butil ng bigas as much as we can. Iwasan natin na magsayang ng pagkain dahil katumbas niyan yung hirap ng ating mga magsasaka. Sa loobin ni Nanay Marlene Nacario, dapat lamang bumaba ang presyo ng bigas dahil mababa na rin ang presyo ng palay sa mga magsasaka. O dapat ibaba ang price. Baba man. Anyway, ang paroy, mababa ang presyo. Patuloy na umaasa ang mga otoridad at mga mamamayan na mapanatili ang pagbaba ng inflation rate sa rehiyon sa pamamagitan ng mga programang tunay na tumutugon sa pangangailangan ng masa. Darlene Lestrulio, CSN. Itinutulak ngayon ni Camarines Sur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte para maging batas na maisama sa basic at higher education ang pagtuturo ng Artificial Intelligence o AI. Ang reaksyon dyan ng ilang estudyante, alamin sa ulat na ito. Itinutulak ngayon ni Camarines Sur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte na maisabatas ang panukalang maisama sa basic at higher education ang pagtuturo ng Artificial Intelligence o AI. Sa ilalim ng inihaing House Bill 166 on National Digital Skills and AI Readiness Act of 2025 ni Congressman Villafuerte, vital o importanteng maisama sa kasalukuyang kurikulum ng basic at higher education. Itinutulak rin ng mambabatas na magkaroon ng regional skills centers sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Pabor si Angel Nacario, isang estudyante sa pampublikang paaralan sa Pili, sa paggamit ng artificial intelligence sa edukasyon. Ayon sa kanya, malaking tulong ito sa kanilang pag-aaral lalo na kapag nahihirapan silang intindihin ng kanilang mga takdang aralin o proyekto. Mas masaya po, tapos parang maganda po kasi makakatulong po sa amin sa pag-aaral pag hindi namin alam kung ano yung gagawin. Gayunpaman, nagpaalala rin siya sa kapwa mag-aaral na gamitin ang AI sa tama at responsable. Dapat po gamitin sa tamang paraan, yung hindi lang po aasa sa AI para sa mga gawain sa school. Dapat po, tama po yung paggamit. Maliban sa House Bill 166, inihain rin ni Congressman Luigi ang TechVoc 2.0 Act of 2025, Philippine Film and Creative Production Incentives Act of 2025, at iba pa. Darlene Lestrulio, CSN. Time management, digital innovation at pagiging future ready. Ilan lang yan sa mga natutunan na dala pa rin magpahanggang ngayon ng ilang SPES beneficiary ng Kamsur Peso na nagbahagi ng kanilang success story. Narito ang ulat. Mag-aanim na taon na bilang guro si Jenny Ray Alquero. Ngayon, senior high school students ang tinuturuan ni Teacher Jenny sa Pili National High School. Pangarap daw talaga ni Jenny na maging isang guro kaya nagpursige siya at pinagsabay ang pagtatrabaho at pag-aaral para matupad ang kanyang pangarap. Isa rin siya sa mga dating benepisyaryo ng Special Program for Employment of Students o SPES ng Kamsur Peso at ng DOLE. Ang SPES ay isang programa na nagbibigay ng temporary employment na may cash incentives tuwing summer vacation, Christmas vacation o anumang oras ng taon sa mga deserving na mag-aaral, out-of-school youths at dependents na nakatutulong sa pag-aaral ng mga kabataan. So naging part po ako ng SPES program nung second year college and then 3 years consecutive naging part po ako and one of the beneficiaries of the SPES program initiated by our governor through Ma'am Sha Torralio and with the DOLE
with partnership with DOLE. Sa ilalim na naturang programa, nagsisilbi rin itong training ground ng mga estudyante at nagkakaroon ang mga ito ng karanasan sa pagtrabaho sa pamahalaan na magagamit rin ng mga ito sa hinaharap. So, punctuality, time management, kasi binibigyan po kami ng task na ito gagawin nyo. Pero po, align lang sa level namin. Hindi naman po yung yung mga task ng iba. So, align sa level namin. Also, responsibility and dedication in workplace. So, yun yung natutunan ko and nadala ko pa hanggang ngayon dito sa aking workplace. Ang dating SPES beneficiary din na si Lance Joshua Ricafort na ngayon isa ng nurse, dala-dala pa rin ang mga aral sa buhay at trabaho sa kanyang karanasan bilang SPES beneficiary. Itong pag-work ko duman, naging eye-opener po siya na kadakol akong nanooddan. First and foremost, si skills ko po sa technology, sa computer, nahasa pong maray. Kasi puro po kami dumaning paperworks, mga administrative na mga trabaho. Tapos, aside kayan, ano ko din po, skills din sa pakikihalubilo sa ibang tao. Naging importante din po to kasi iba-ibang tao ang na-encounter ko po duman. And sa trabaho ko po mo yan, which is ang pagiging nurse, importante po ang communication skills. Sina Teacher Jenny at Nurse Lance, ilan lang sa mga success story ng SPES na nagpapatotoo na sa pagtutulungan ng provincial government ng Kamsur at ng DOLE, nabibigyan ng oportunidad at pag-asa ang mga kabataan na mapabuti ang kanilang kinabukasan. Nagpapasalamat po ako sa province of Kamsur, tapos nakulang pasalamat din po sa PESO, tapos especially din po kay Governor El Rey Villaperte. Dahil po sa mga programa nindong katabang po kamong maray sa mga jóvenes po. I'm a living example na maganda yung program. With this, with all the experiences, with all the knowledge na nakuha ko and skills, I am really thankful, especially to our governor. Nung time ko po, it's still Gov. Migs Villaferte, Gov. Luigi, and also Gov. El Rey Villaferte for the initiative to have this program. Also po, I would like to thank Ma'am Sha Toralio, the head of the PESO office, and also po the Department of Labor and Employment, na kung saan talagang itong initiative na to is helping not only the student, but the youth to be empowered para po mapatuloy yung future nila, maging future ready sila sa kanilang employments, and also to sustain their financial needs na hindi na nila kailangan pa maging burden sa family nila. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.